morning mga amigo, welcome to my channel, Bitbis TV. So ngayon, magpapawid na po tayo ngayon. Dito lang po tayo sa mga bandang Pasig. Ayun, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Kung bago pa lang po kayo sa ating channel, huwag pong kalimutang mag-comment, share, like, subscribe. At i-click na lang po ang notification bell para lagi po kayo mag-update sa aking mga bagong video. Para mga amigo, let's go!
yun mga amigo, nakapagpapawis naman tayo ngayon. So malaking bagay po talagang mapapawisan tayo araw-araw. So kung nagustuhan nyo po ang aking video mga amigo, paki-like, share, comment, subscribe, at i-click na lang po notification bell para lagi po kayong ma-notify sa aking mga bagong video. So mga amigo, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel, Bigpis TV. So ngayon dito na lang po tayo. Ingat po tayo lagi. God bless. Bye-bye.